gagawin natin ngayon, tempting chocolate cake mix. Ayan, instant cake. Carton cake. Ayan. So, ayan, nauna na siya. Kaya paawat. So, kailangan natin ay 3 itlog. Ayan. Medium na itlog, 3. Pag maliit, gawin mo 4. And then, oil, 90 ml. Ayan. So, bit muna natin. Lagyan natin yung half ng water. 180 ml. 180 ml. So, sip muna natin yung ating. Ayan. Unboxing tayo. Ito yung laman niya. Diba ha? So, lagay ulit natin yung kalahati. Okay. Ayan naman kung gusto nyo madalian, ayan yung ating mga instant dyan ang ating gawin. Ayan. Ito, madalian. Karton, instant cake. Siyempre, baka may baking dyan. Diba? Mix natin. So, lagyan na natin ang ating water. So, ang water natin is 180 ml. Ayan. Share ko lang kasi baka meron tayong mga kabors dyan na nalilito pa rin or hindi makuha yung timing, hindi makuha yung tamang paggawa nito. So, share din natin. Ayan po. So, sa mga expert na dyan, subscribe na lang dyan. Diba? Bati-bati tayo. Tulungan lang tayo, guys. Yan lang maganda natin gawin. Tulungan. Ay, napakaganda naman kung lahat tayo ay aangat. Diba? Napakaganda po nun. Lahat tayo may pera. So, okay na to. Ayan, okay na yan. So, mamaya na. Okay ba guys? It's ready. Ayan, may mga kalat dyan. So now I come to you with, oh, it's hot. With open arms, hoping, diba? Taray ng puro namin, to love me. A few moments later.
So guys, this is not for business. This is for family only. Kung gusto mong i-business siya, syempre, yung Goldilocks level. Diba? Para red ribbon price. Hindi. Pwede po pala. Mga 300. Pwede na siya. So guys, yung chocolate ko, ang toppings puti. Yung puti ko, ang toppings chocolate. Diba? Yan. Ito pula ay pistachio. One eternity. Pero sa loob niyan, chocolate cake. May pistachio. So hanggang dito na lang mga ka-Porveeda, at kung meron kayong gustong ipagawa sa akin, comment lang po kayo below. Huwag po kayo mahiyang mag-comment, comment lang ng comment, paki-like na rin and subscribe. And again guys, if this is your first time visiting my channel, please consider subscribing and hit the bell to keep you updated on my next video. Thank you!